Oo, hindi ako nakakaganyan. 2 taon? Hindi mo na nagagawa na eh? Dati nga magawa yan. O, ilang years mo hindi magawa? Ha? 2 taon hindi naikis? Huwag mo na akong tawagin. Tignan ko, hindi ka tawagin. Oo, hindi ako nakakaganyan. 2 taon? O, ngayon? Hanggang ganyan lang yan. Ha? Last na to. Hindi mo maano na yun dati. Nakaganyan ka lalaki? Oo, nakagayan lang lagi ako. Nakatuwid ka lalaki? Ngayon? Alam niyo, nagpapaano na ako. O, nabaluktot na? Ngayon? Para nabawasan yung manhid niya. Nabawasan. Nabawasan yung manhid niya. Nakaka-injansit ka na ba, Nay? Pa-injansit nga, Nay. Ayun, nakaka-injansit ka na, Nay. Hindi mo na nagagawa, Nay? Yung dati nga magawa yan. O, ilang years mo hindi magawa? Ha? 2 taon hindi naikis? Oo, hindi ako nakakaganyan. 2 taon? Huwag mo na akong tawagin. TV Bisayawan, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy. TV Bisayawan, maraming salamat po mga kababayan ko. Kumain ni gas. Relax.